Hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back again mga kabisyo, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila, sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin ngayon na 9:48 PM mga kabisyo, babasahin na po natin ang mga thoughts, comments, violent reaction, mga karanasan na binahagi ng ating mga kabisyo sa kwentong napakinggan ngayon natin sa SPG. As in super pack ganun. Secret Files. Ano kaya mga komento ng ating mga kabisyo? Kaya isa-isahin na po natin ngayong gabi na to. Unahin na natin si Jobert Bertodaso. Sabi dito ni JV, relate ako dyan, idol DJ Titan Jello at Rocky Terra. Kaya minsan, naging runner din ako. Tipong tatakbo dahil sa aso. Medyo kinabahan ako dun sa pagiging runner mo ha. Iba yung tumakbo sa isip ko runner Naalala ko tuloy nung kabataan ko, lagi kaming hinahabol ng mga aso tuwing dumadalaw ako sa nililigawan ko. Buti nga, hinahabol ka lang ng aso doon sa dinadaanan mo, papunta doon sa nililigawan mo. Hindi mo ba alam kabisyo yung kausap nyo ngayon? Pinahabol ako sa aso ng nililigawan ko at yung ama niya yun. Di ba? Ang lala, di ba? Yung tatay, binitawan yung aso. Buti na lang yung aso nila hindi marunong mangangkat. Kung hindi, wala na ako. Sabi naman dito ni Darwin Rosel on DR, isa sa mga katangian ng mga aso, ang pagiging protective sa teritoryo ng kanilang binabantayan. Kaya may mga tendency na tumahol talaga sila kapag may hindi pamilyar na presensya na pumapasok sa kanilang teritoryo. Kasi, madalas itong na-experience ko na tinatahulan din ako ng mga aso. Pero ang ginagawa ko ay maging kalmado lang sa paglalakad para hindi nila mahalata na natatakot na ako sa kanila. Yun lang paring Jello at ingat po. At lagi pong maging ligtas ang lahat sa bagyong darating sa ating bansa. Kabisyo ako, naniniwala ako dun sa ginawa kanina ng kabisyo natin ni Dana, dun sa letter sender natin, na kinagat niya yung dila niya. O, kinakagat daw yung dila. Lalagay mo yung dila mo sa unahan ng ipin mo dun sa may taas, tas kakagatin mo, tas wag kang gagalaw, wag kang lilingon, tigasan mo yung leeg mo, ganon. Tapos lakad ka dahan-dahan, kabisyo. Kasi kapag lumingon ka daw, may tendency daw na babadtrip daw sa yung aso. Sabi lang yan, kasabihan ng mga matatanda yan ha. Kasabihan po yan, no? Hindi lang po ako yung naniniwala dyan. Marami na pong mga kabarkada ko, mga matatanda nang sabi, kagatin mo yung dila mo, kagatin mo yung dila mo. Basahin pa po natin ang ibang komento dito mga kabisyo. Sabi naman ni Steph, ako DJ Titan Jello, relate ako sa kwento mo ngayon. Sobrang lala lang dahil meron akong boyfriend na dumalaw sa bahay namin. Sobrang bad trip ako sa kanya that time dahil nahuli ko na may kausap siya sa phone. Kaya hindi ko po siya pinahatid sa papa ko doon sa may labasan ng gate ng subdivision namin. Ang nangyari po, DJ Titan Jello at DJ Rocky,
Kumakatok po sa bahay namin. Makalipas lang po ang ilang minuto. At ang sabi niya po, nakakagat daw po siya ng malaking aso doon sa may kanto. Kaya tawang-tawa ako ngayong araw na to dahil naalala ko na naman yung ex ko na manloloko at nakakagat na lang ng aso doon sa kanto. Ang bilis ng karma, digital talaga no? Marami pa po nagpasa mga kabisyo ng kanila mga komento pero kulang na po tayo sa oras. Kaya mga kabisyo, kung gusto nyo po magbahagi ng inyong mga nakakatawang kwento every Friday, mari po kayo magpadala sa rockitera@gmail.com para po may isang araw na mabasa na po namin ang inyong kwento. Kung gusto mo naman na seryosong kwento, maaari ka po magpadala pa rin sa ating rockitera@gmail.com at maaaring mabasa po yan ng Mondays to Thursday. Mga kabisyo, muli ako'y magbabalik. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo.